mo ay mag-unbox tayo ng mga regalo! So ngayon ate, iyan, magpasalamat ka muna sa lahat ng mga pumunta sa birthday mo. Thank you po sa mga pumunta po. At sa mga nagbigay ng gift. Diba? Dahil mga regalo, baby. Sige, go! Unang bubuksan mo, baby. Ito. Yan. Kanino galing yan? Kay Florence. From Florence. Kim Angela, happy birthday. Basta yung greetings, baby. Sige na. Kim Angela, happy birthday from Florence. Okay. Wow, what a do? Sama na. Wow! Hawak mo baso. Wow! May doctor set. Yung mga pakita mo, kids. Ako na lang, doktor. Ano, pakita mo. Ako na lang, doktor. Pakita niyo lahat yung ano. Ako na lang, doktor. Okay. Ano pa? Wala na. Ako na lang, Okay doktor, ma. Ako na lang, Okay, sige. doktor. Sunod. Next. Ito. Kanino galing yan? From? Wala, may. Basahin ko nga. Kay Ate Jen? Kay Ate Jen, ma. Okay, go. Sige na. From Ate Jen. Kung sino man po nagbigay na yan, comment down below na lang po. Medyo nabura na po kasi yung pagkakasulat. Go, baby! Oh! Wow, damit! Wow! Wow! Buong ganda, baby! Ang ganda! Look, cute! Syalang, baby. Ang ganda. Oh, Laka na doon. Sige na. Ang galing naman. Sunod. Ito. Ayan. From, ano yan? Chip, di mo chip. Kay Ate Ella at princess? Si Pinky. Fans natin yan. Every time na napapanood ang ating mga vlog, Papa. tuntawa sila. Nakakatuwa yung mga batang yan. Kailangan Shout out nga pala. Kasi gusto niya magpa-shoutout eh. Shout out kay Princess at kay Ate Ella. Papa, kailangan ko ng gunting. Okay na. Wow! Ang ganda! Ibag. Bakit ang baby? Cute! Ganun mo. Okay. Hello Kitty Cute! bag. Ang ganda! Game. Ito kaya, kanina po. Ay, nagaling yan. Happy birthday, Kim, from Ate, kay Angel and Kay Andre. Okay. Kay Angela. Kaya kay Gavin. Andre. Wow! Another bag! Wow, Kitty! Ang cute! May magagamit mo yung baby pagka sasamba ka na, be. Opo! Yung bulto excited din yun. Ha! Wow! Amat! Kanino galing yan? Kay Ate Mela! Ay, may message siya, Mela. Basahin mo. To Kim, happy 8th birthday. Wish you more blessing to come. God help always. Yun lang. God bless from Ate Mela. Si Mela. Ngip. Wow! Another dress! Ang ganda naman yan, Ate Mela. Wait. Thank you, Ate Mela. Ganda. May pang New Year ka na, baby. Ow. Happy birthday, Ate Kim. Love, Tita Y. Ay, kay Tita Y. Galing kay Tita Y. Tingnan natin. Wow! Wow! Ano yan? Panty. Ang cute! Pamuala ka sa yung panty mo, Ben. Pakita mo, baby. Panty. Yeah! Go. Okay, next.
next, kanino galing yan? Happy birthday, Kim, to Tita May and AJ. From Tita May. And AJ. Wow! Headband Adipe! Wow! Ang galing naman. Cute! Okay, next. Next, Mickey Mouse! Mickey Mouse. Okay, kanino galing yan? Happy birthday, love, Tita Angie and kids. Ah, si Tita Angie. Amy. Ah, si mama ni Deus. Wow! Ang ganda! Another bag! Another bag. Ang ganda. Oh. Ganda! Wow, pwede mo gamitin yan, baby, sa pagsamba. Yes. Wow! Thank you, Tita Angie and kids. Thank you po! Okay, next. Ito. Oh, galing yan. O, kanino galing? Oh, comment down below po kung kanino po galing ito. Wala po nakalagay. Wait! Pero ba nakasulat? Wala eh. Wow! Chinelas! Sinelas. Chinelas! Oh, mukhang nag-isa pa yata kayo ah. Tingnan nga, baby. Pakita mo. Kanino kaya galing yan? Akin po! Wow! Wow, tingin nga. Ang cute! Wow, cute. Ano ba sa- Sinelas. Kanino kaya galing? Wala kasi nakalagay kung kanino galing. Opo nga. Comment down below! Oh, comment down below po kung sino po yung nag-comment ay nagbigay niya ng gift. Okay, next. Okay. Ayan, the red one. Happy birthday, Ate Kim from Talia. Ay, dyan yan, Talia. Si BBA yang yan. Anak ni Tita Joanne. Mama? Yes, Tito Jong Jong. Oh, baby pa lang, may regalo na. Yay, bukas mo, baby. Kim. Yay. Uy, ang ganda. Wala. Barbie. Wow! Wow! Wow, ang ganda. Ganda! Barbie. Bakit ang baby? Ang Ang cute. Barbie bag. May ano? Ang dami mo nang May gagamitin dito pa sa glitters. gabi. May glitters pa. Aalis. Pagkasamba. May glitters pa. May glitters pa. Ganda yun. Ito mo, baby. Pakita mo ulit. Isa pa. Ang cute. Oh, Ayan, pang pal- mahal yan, besh. Barbie yan, oh. Ano sabihin mo? Thank you po. Tito John. Thank you po, Tito John. Kay Baby Dalia. Okay, next. Ito. Okay, kanino galing? Toy. Wala, bukod yan. O, go. Kanino galing? Mary ata. Comment down below po kung kanino po galing yan. Okay. Wala pong pangalan kung kanino galing. Wow! Ay, Santa Cruz, baby! Mama, ito po yun! Naku, request niya yan eh. Gusto niya magkaroon ng ganyan. Boogie Racer! Ang ganda! Pakita mo yung request mo, baby. Yan. Ewan ko ba bakit gusto niya magkaroon ng correction tape? Kala mo gumagamit ng ballpen. Ngayon, baby. Ay, naman ko to. May boyfriend siya! Ang ganda niyan! Okay, galing. Sino man po nagbigay na yan? Comment down below po. Okay, baby, next. This one! Mamaya na yan. Mamaya na yung pinakamalaki. Okay. Ito, color green. Color green. Ah, kanino galing yan? Oh, may box sa loob. Ano yan? Cute! Oo nga ba? Ay, ano? Maglalaro kami! Kanino galing, baby? Okay, kanino galing? Happy birthday, Ate Kim, from Teacher Neri! Oh, si Teacher Neri! Thank you, Teacher Neri! Wow, ang cute!
Ang galing. Okay, next. Next. Okay, next. Kanino galing yan? Game, kanino galing yan, baby? Happy birthday, Ate Kim. From Teacher Jack. Wow, si Teacher Jack. Game, go. Sinira na. Wow, marshmallow. Oh, marshmallow! Wow! Ang ganda! Wow! Hala, gusto mo rin yan, baby, di ba? Hala, ang cute. Pakita mo. Teacher Jack! Ang cute, oh. Notepad. Wow! Notebook naman, kasamang pen. Ang galing. Oh, Pakita mo pa iba. Ayan, kasama. unicorn book! Notebook. Unicorn book! Notebook. Okay, game. Next. Ang gabi mo, baby. Thank you, Teacher Jack! Oh, gusto niya, Teacher Jack, ang new gift. To Ate Kim. From Yesha. Ate, yes, siya. Wow! Yes! Sinelas pa! Another sinelas! Wow! Ang cute! Cute! Pakita mo, baby. Wow, cute. Hello, Kitty. Okay, last four, last four. Ayan, kanino galing yan? Kay... From Dasher Russell and Pixel. and Pixel. Ay, kapitid-kitog ka. Wow! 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 Barbie baby! Wow, ang ganda! Ang cute! Isa pa. Hello! May pakalit ka na baby, oh. Elsa! Perfectly Jelly! Si Elsa, baby, si Cherry. Thank you po! Kay... Okay, last two. Kanina ay go from Japan. Sure. Ay, kay Tita Kams yan. Okay, mas ate. Hello! Wow, sketch pad! Ano, baby? Wow! Ay, pang marker, baby! Grabe naman ito! Hala! Hala! Kita mo. Wow! Thank you, Sis. Ang cute. Ito mo, baby, yung stamp, baby. Ito to yung stamp. Geng, patingin. Ito, bubuksan ko na to. Patingin, baby. Pakita mo muna niya kung anong sura niya. Nakita mo. Geng. Ang daming color. Wow! Wow, thank you, Tita! Grabe! Hello, Look! Cute! cute. Wow! Gusto ni ate yan. Oh, thank you, Tita! Galing pa Japan yan, be. Okay. Okay, tabi mo ba sila? Okay, last but not the least, yan ay galing kay Tito Rob. Teka lang, wait lang. Ang history niyan. Kasi, di ba yung ate, tinatanong ka ni Tito Rob kung ano yung regalong gusto mo, di ba? Apa. Ano yung request mo? Bag na unicorn po. Bag na unicorn from Lazada. Si ate pa mismo ang namili niyan. Kaso, yun nga lang, every time na nagtatanong si ate, Tito Rob, asan na yung regalo ko? Siyempre, para surprise, kahit dumating na yung item na order from Lazada, sabi ni Tito Rob lagi, ano sabi ni Tito Rob? Wala pa daw, di ba? Opo! Pero siyempre, love ka naman ni Tito Rob, tsaka ang Tita Susette, meron silang gift para sa'yo! Okay, open mo na! Siya mismo ang namili niyan. Ang cute! Oh. Wow! Nilalikas ka talaga ng daming gift, baby! Grabe, ang gaganda! Ate, mag-thank you ka. Ate, Thank you po sa mga nagbigay po ng mga regalo. At thank you
pumunta. Sa lahat ng pumunta sa iyong birthday party. Gusto ko to! Nag-enjoy ang lahat, di ba, baby? At meron pasabog ang iyong birthday celebration, di ba? Opo! Oh, ang regalo ni Mama, diba? Sabi ni Mama yung regalo, yun na hindi mo inaasahan, yung meron pa tayong pamaskot, oh. All the way from Macdo. Oh, diba? Po? Yes! Si Mama! Ako talaga ang nagano nun. Na magkaroon ka ng espesyal na bisita. Okay, bye! Bye! Thanks for watching! I hope you like, Yeah, I hope you like it. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Ate, meron sa'yong pahabol na gift. Bigay yan ni Tito Carl. thank you, Tito Carl! Si Tito Carl, kakalaman niya po, siya yung kauna-unahang cum laude na Pamilya Arcilla. Yay! Okay, nice yung gift sa'yo, baby. Tingnan natin. Up! Up! Up, pikit! Okay, go! Isa mo daw yan. Go! Click Oh, sige. Aba mo, may idea na ako anong gagawin dyan, te, ah. Let's water ka. Okay, parang water. Okay? Wow! Another glue! Ah, alam ko na! Slide! Yes! Wow! Yes! Meron pa! Wow! Ito yung ating activator. O, ito ilalagay natin sa glue. Saka na ba ito? Ano pa? Ayun, ito. Wow! Another glitters! Kulay red. Smart. Sabi niya Smart. kasi, dalawang activity ang pwede mo magawa dito, baby. Ano ba ito? Wala yan, pinagbigyan mo yung game. Ah, ito pa. Ito yung sabi ni Kuya Omer tayong milk. Sa isang ano daw, sa isang lagayan, sabi niya, ang pagkaka-explain niya, maglalagay ka ng milk, tapos lalagyan mo ng konting patak ng ano, ito, patak ng dishwashing liquid. Then, gamit ang cotton buds. O, yun. Parang lalagyan mo ng konting patak yung gatas na merong pangkulay. Okay. Sa panibagong Ako art clear yun. blue. I want clear O, blue. i-ang natin yan. I-bablog natin ang inyong slime making. Okay? Ano sabihin niyo kay Tito Carl? Thank you, Tito Carl. Ito sa pahabol na gift. Bye! Ito pa may regalo din. Opo, ako po yung clear blue. Akin yung ano. Ganto, dami na bumubili ako. Paserbi. Bye!